Yan, okay na siya. Malakas na rin siyang umikot ngayon ng spin dry. So kanina napakahina niya umikot kasi napansin ko yung belt niya napakaluwag na. So in-adjust ko siya. So ngayon malakas na siyang umikot ngayon. Yan, pero ang ginawa ko talaga rito, yan yung board niya sira. Namamatay-matay yung power niya. Actually, common problem yun ng Samsung Wobble. Yan, nirepair ko yung board niya o pinalitan ko yung power supply. So okay na siya ngayon. Then 3 months warranty yung bigay ko dito kay sir. Then meron pa itong kasamang Samsung Wobble din na malaki, 11 kg sa loob. So yun, nirepair ko rin yan. Ayaw naman pumasok ng tubig niya. So ngayon, okay na. Okay, thank you po Lord. Ano yan na, yung hose yan. Ito, no? Opo. Pero depende po rin sa pagkakabitan nila kasi nawala na po kasi dulo nito eh. Opo. Nakakabili naman po sa ano yan, sa hardware. Ganon? Oo. Dapat kasi dalawa yan, magkapares. Ay, ganon? Oo. Yan, kung pinutol yan eh, i-convert. Yan, tumutunog na siya. Tapos na kasi spin dry. Hindi na lang sila. Opo. More lang naman po yung ganyan sa hardware. Sa 300 lang po yung ganyan sa hardware. Ganon? Oo. Pati daw yung dulo niya nawala. Opo.